So, paano nga ba magligo mga idol na di maano yung ulo nila? Di sila makainom ng tubig mga idol kasi ang kailangan liguin dito, yung katawan lang, yung ulo hindi. So, ganyan lang mga idol, no? Hawakan natin yung ulo, ganyan mga idol. Yan. Ganyan lang. So, what's up mga idol na? So, yun ang ngayon, buwan ng September 19 mga idol, no? At araw ng, Martes. Yun ang magliligo tayo ng mga ibon natin no? Kasi, yung mga warrior natin, yung dalawang warrior natin, at lahat na liliguin natin mga idol. At dahil nga sa, dahil nga sa linggo, yun yung dalawang warrior natin, isasakay na naman natin sa BBC mga idol, no? Si Giant at yung Graycell. At yun ang mga idol, so ito, paano ba magtimpla mga idol? Paano ba magligo ng mga idol? Paano ba magtimpla ng netang malatayon mga idol? Siyempre ito yung pinaka-base natin, no? Ay sorry, tubig yung base natin. Yun ang mga idol, no? So ito, malatayon na gagamitin natin. Yun ang mga idol, no? 65 lang ito mga idol, no? At doon to sa nabibili sana sa Mabalacat. Ayan, nakikita niyan, dyan yung nabibili ito. Napakamura mga idol, 65 oh. At sa iba mga idol, sa mga 100 to, no? Ayun at ito, meron tayo rito, meron tayo rito, ito, shampoo para sa asong so mabulato mga idol. So i-mix natin dito. At syempre asin mga idol, no? Meron tayong asin. Yung ito na sa mga dalawang kutsara. Ito, mag-mix na tayo mga idol. Ilangan sa maglalagay tayo ng tatlong ganito mga idol, no? Tatlo or dalawa. Depende sa inyo mga idol, sa dami ng tubig. Sino nga, isa. Dalawa. Tatlo. Sino nga, tatlong nilagay natin mga idol. Yung para maging fresh yung mga ibon natin at mapatay yung mga kuto sa nila. Sa katawan nila mga idol, yung mga halit mga idol, no? Talagang sa mga ibon natin. Napaka peste mga idol. Yun nga para tumaba yung mga ibon natin mga idol, no? Hindi sila ma-stress sa kuto. At ito meron tayong pwede tayo gumamit ng mga idol, no? Pwede tayo gumamit ng kahit anong shampoo mga idol, pwede halo rito na para mas mabula yung panligo natin sa kanila. At yun nga, no? So yun na, tatansyahin na lang natin. Yun na nga mga idol, no? So yun nga mga idol, itong mga pliers natin mga idol, no? At yun, si Giant mga idol. So niliguin natin si Giant mga idol, no? At yun si Graycell, sila unahin natin. Tapos pagkatapos ligo mga idol, hagis na natin sa bubong mga idol, no? Para kung doon sila magpatayo. So mga idol, sa mga hindi maniniwala mga idol, no? Si Giant mga idol, napakalaki mga idol, no? Ayun yung katawan ni Giant mga idol, oh. Sobrang lapad mga idol. Sobrang lapad ni Giant mga idol. At yung mukha niya mga idol, oh. Ayun yung mukha ni Giant mga idol. Yan. Uy, bawa ka. So yun mga idol, no? Ayun si Giant mga idol. At yun, pumayat-payat na siya mga idol, no? Dahil sa kakalipad niya mga idol. Dati mga idol, sobrang bilog nito mga idol, no? Kasing laki ng manok mga idol. Bantam mga idol, kasing laki. Yung katawan niya, sobrang laki mga idol, no? At yun nga, ligoy natin si Giant mga idol. Oh, solid na solid yan mga idol na si Giant. Oy. Yun na nga, no? So, paano nga ba magligo mga idol na di maano yung ulo nila? Di sila makainom ng tubig mga idol kasi ang kailangan liguin dito, yung katawan lang, yung ulo hindi. So, ganyan lang mga idol, no? Hawakan natin yung ulo, ganyan mga idol. Yan. Ganyan lang. So, napaka-importante na mapakpak nila mga idol, no? Mga buntot. Yan, para safe yung ulo nila mga idol, no? Huwag natin sila ilublob mga idol kasi lason tong pinapaligo natin sa kanila mga idol, no? Lason yung malatayan mga idol.
Delikado na makainom sila na ito. Pero napakalakas si Giant. Ayun na, tihagis natin sa taas mga idol. Yun na mga idol, dito natin ilalagay. Ayun, so magpapatingin sila dyan mga idol, no? At yan, mamaya hapon, pagtingin na sila, papasok na sila sa loob ng loft. Tara, ligo pa tayo. Go! So yun nga mga idol na si Gracel mga idol. Yun nga mga idol na mukhang inabot ng paglulugon si Gracel mga idol, no? Ayun nga, no? At yan, napakasolid ni Gracel mga idol, no? Yan mga idol. Ayan, at napakabuo ng buong yung katawan ni Gracel mga idol, no? Walang bawas mga idol. Solid na solid yan mga idol, oh. At yun nga, no? Inabot ng lugon si Gracel, pero isasakay pa rin natin ito mga idol, no? At yun nga, liliguin natin. Ayan, napaka-pogi niyan mga idol, oh. Kakyan mga idol si Gracel. Kaya liliguin na natin. So, ganun pa rin yung process mga idol, no? Kung paano natin niligo si Giant, ganun pa rin mga idol. Para iwas sa mga idol, no? Iwas sa makainom sila ng ng pinaligo natin sa kanila. At yan dito, importante ito mga idol, kailangan mabasa ito mga idol, no? Mabasahin dito nila kasi dito sumisiksik yung mga mga idol, yung parang mga langaw mga idol, yung malalapad na langaw, dito sumisiksik. So yun mga idol, abangan nyo mga idol, abangan ninyo yung samahan nyo ako mag-abang mga idol na sa loading uli sa Biyernes, tapos Sunday yung abangan mga idol. At yun nga mga idol, no, samahan nyo ako mag-abang mga idol kung paano pa ba itong mga warrior natin mga idol, itong mga baratang warrior natin mga idol, no, itong mga Spartan natin mga idol, no. Yun nga, samahan nyo ako mga idol, si Giant mga idol, no, samahan nyo ako abangan si Giant at itong Gracel natin na to, samahan nyo ako. At sana lang mga idol, no, samahan nyo ako magdasal mga idol. Samahan niyo ako magdasal na pumalo tong Gracel natin, no. Yun na nga, yan natin, iligo natin sila para mawala yung sakit ng katawan. So yun na, hagis natin doon sa buong mga idol. Yun na nga. Lumalim na yan doon. Dapat di mo dyan tanggal. So alright mga idol, yung mga warrior natin, dalawang warrior natin nandun na sa taas. At yun, liguin nila natin iba mga idol. Tara, samahan niyo ako. Ito yung Paris niya, ito yung Paris ni Giant mga idol. Napakaganda mga idol, napakaganda henyan mga idol. Poging-pogi yan mga idol. Ayan, oh. Solid na solid yan mga idol. So liliguin na natin, oh. Ayan na mga idol, ganito lang magligo mga idol. Napakadali magligo mga idol, no. Safe na safe yung ulo nila mga idol. Go. Sino mga idol, no? Kung natatandaan nyo ito mga idol, no? Si Bibi Mola mga idol. Sino nilalaban natin sa mga idol sa TGRC mga idol, no? The Good Boys. Si Bibi Mola mga idol. Siniliguin na rin natin mga idol, no? Para kuminis yung balahibo ni Bibi Mola. Sino nga siya mga idol, no?
Go. I want a drink. Ano yung inumin mo? What? What? What is that, pare? Go. Go. Yan ka na sa labas So yun na mga idol na taga dito na itong video na ito mga idol na at yun sa mga para sa mga newbie dyan na katulad ko rin mga idol na kung paano nga ba gamitin yung malatayon mga idol at paano nga ba magligo ng ibon mga idol. So yun na mga idol na at yun sundan nyo lang step by step mga idol na at yun nga yung ginagamit ko lagi mga idol na pag magpapaligo ko sa mga warrior ko. At yun na mga idol na para sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa channel ko at please kung nagustuhan nyo itong video na to, please naman na pa-subscribe, like and comment and share sa video na ito mga idol at maraming salamat sa inyo at happy flying! At yun na mga idol, kita-kits tayo sa Sunday. Bye-bye!